Requested shoutout muna tayo mga sangkay mula sa aking supportive new friend na si Damaso Ramos. Good morning mga sangkay! Welcome back to my channel. Ngayong umaga meron akong guest na magluluto ng isang recipe na ninuluto lang niya tuwing Christmas. Pero kasi hindi kami nag-Christmas dito mga sangkay, 'di ba? Kung nakita niyo doon sa isang upload ko, nag-staycation kami. Hindi pa naman huli ang lahat. Christmas season pa naman. So ipapatikim niya to sa amin ngayon. Ang Nilagang Pasko. Yan. Ang mga kakailanganing ingredients ay ang mga unang ilagay sa cooking pot ang pata ng baboy, isunod naman ang pork liempo, at ilagay na rin ang manok o ang chicken. At ang chorizo de balbao. Idagdag din ang 4 slices na ham. At ang whole peppercorn. Lagyan ng tubig. Kailangan covered ng tubig yung mga meat or yung mga sangkap na nilagay nyo. Nararapat na isabay ang sibuyas sa pagpapakulo. Ngunit, na-late ang guest ko sa paglalagay. After 2 minutes pa niya na ilagay ang sibuyas. Pero okay lang naman din yun.
luto na ang masarap na ulam na inihanda ng aking asawa, mga sangkay, ang Nilagang Pasko. Thank you for watching, mga sangkay!